Hello guys! So, mag-a-unboxing tayo po ngayon. So, ako nga po pala po si Ishan. Hindi mo na kailangan lumapit. So, come to mommy. Ano ba ito? Unboxing ko. So, hindi ko pa alam yung laman nito kasi galing to sa Lazada. So, buksan na natin siya. Good po. Tita. Oh my God. Ano ba ito? Pagkain o bagay? Tao. Tao? Oh my God. Pero hindi ko siya mabuksan. Talas kasi ang kuko ni mami kaya nabubuksan niya. Guys, buksan na niya mami. Oh my God. Mami. Oh my God. Mami. Oh my God. Oh my God! I love this! So, galing to sa China? Korean. So, What is this? cheese. Samyang. Samyang. Cheese. Cheese. So, samyang cheese. Samyang. Carbonara. Samyang. Samyang carbonara. So, hindi ko maintindihan to. Kasi, Korean yan. Korean novela. Joke lang. So, parang masarap to. Ito mo sa kanila. I love this. So, ito nga po. So, ito nga po. Cheese and halang. Joke lang. So, magaganito sila, diba? Pinicture ako ni Mami. So, Mami, ano po to? Carbonara. Carbonara. So, I love carbonara. Oh. Diba yung nandun? Tapos, cheese. Ano oras na ba? Hindi mo kayang kainin. So, mahal lang to kasi kuha muna si Mami ng tubig. So, hintay-hintay lang. Isa? No. Isa dapat yun? Konti lang. Umaya ka! Mama! Nanay! Nakalimutan mo! Visit niyo po ang YouTube channel ni Mami. Dahil kakain po kami dito. Bye-bye! Iniikli lang po yan.